Dito ay meron tayong vector A. Ngayon, meron tayong tinatawag na components of a vector. So para sa sample natin, meron tayong tatawagin na components of vector A. Ano nga ba yung mga components na to? Ito ay ang vertical at ang horizontal vectors na kung saan pag pinagsama natin yung dalawang ito ay magkakaroon ng resultant na vector A. So para dito, siya ang A sub x or sinasabi nating horizontal component ng vector A. At para naman sa vertical component ng vector A, siya ay mayroong A sub y. Paano ba natin makukuha yung mga values ng components ng ating vector A? So kung papansinin natin itong vector A sub y, pwede natin siyang i-translate or ilipat dito sa part na to. Dito ay makikita natin ng isang right triangle na kinabibilangan ng vertical component ng ating vector A or ng A sub y, ang horizontal component ng ating vector A or yung A sub x, at syempre yung mismong vector A natin. So para makuha nga natin yung values ng ating mga components, gagamitan natin siya ng right triangle relations. Para nga makuha natin yung value ng ating vertical component A sub y, ang gagamitin lang nating formula ay A times sin theta. At ito nga ay nanggaling sa right triangle relation na sin or yung so natin, sin theta equals opposite over hypotenuse. Ang opposite ay ang A sub y. Ito nga iyon, di ba? At ang hypotenuse naman ay ang ating mismong vector A or yung magnitude ng ating vector A. Kaya naman pag nag-cross multiply tayo, A times sin theta equals A sub y. Para naman sa horizontal component ng ating vector A, ang A sub x, ang gagamitin nating formula ay magnitude of vector A times the cosine of theta, na kung saan ang formula nga na ito ay nanggaling sa cosine relation ng ating right triangle na K, or yung cosine equals adjacent over hypotenuse. Ang adjacent ay yun yung vector na nakadikit sa theta, which is A sub x, over the hypotenuse, the magnitude of vector A. So paano naman kung given yung components, tapos hahanapin naman natin yung mismong vector A? So right triangle relations pa rin naman tayo. Para makuha natin yung magnitude ng ating mismong vector A, gagamit tayo ng Pythagorean theorem na kung saan ang square ng ating horizontal component plus the square ng ating vertical component ay equal sa square ng magnitude ng ating vector A. So, by taking the square root of both sides, ito nga yung lalabas. Magnitude of vector A equals the square root of the quantity ax squared plus a sub y squared. Hindi mabubuo ang ating vector A kung wala yung angle, dahil nga vector siya or mayroong direction. So, paano natin kukunin yung value ng theta na to? Since given ng A sub x and A sub y, or yung opposite and adjacent, gagamitin natin yung tangent relation ng right triangle. Tangent theta equals A sub y over A sub x, na kung saan ang A sub y nga natin ay ang opposite side or yung opposite component. At ang A sub x naman ay ang adjacent. Kaya dito natin mabubuo yung TOA relation. So para makuha nga natin yung value ng theta, let us take the inverse tangent or the arctangent of the fraction A sub y over A sub x. Dito sa ating screen ay meron tayong 3 figures. Sa unang figure, meron tayong vector A na may magnitude na 25. Alamin daw natin kung ano ang component vector A sub x tsaka yung vector A sub y natin. Sa pangalawa, meron tayong vector B with the magnitude 40. Ano yung B sub x tsaka B sub y. Dito naman meron tayong vertical component 16.9. 37.7 yung magnitude ng horizontal component. Ano naman yung magnitude ng resultant at saka yung angle formed from the positive x-axis. So, dito tayo sa ating first figure. From the vector A nga, ito ang right triangle na mabubuo natin.
ang ating a sub y ay going downwards at ang ating a sub x ay going rightwards. Gamit nga yung right triangle relation, makukuha natin yung value ng vector a sub y using the sign relation sa ating right triangle at ang value naman ng a sub x using the cosine relation sa ating right triangle. Dito makikita natin na ang angle 45 degrees ay nag-move from the positive x-axis clockwise. Kaya kapag nilagay natin siya sa ating mga relations, ang theta natin ay negative. Kasi nga, from the positive x-axis, clockwise ang minove niya. So, para sa or yung sin theta equals opposite over hypotenuse, ito ang ating opposite, ito ang hypotenuse. Kaya naman, sin negative 45 equals the opposite a sub y over the hypotenuse 25. So, by cross multiplication, 25 sin negative 45 ay equal sa vertical component ng ating vector a na a sub y. At ang lalabas dyan ay negative 17.7. The negative sign indicates that ang ating vertical component ay going downwards. Dito naman para sa ating or yung cosine theta equals adjacent over hypotenuse. Ito ang adjacent and this is the hypotenuse. Cosine negative 45 equals a sub x or yung horizontal component natin over the hypotenuse 25. Ang lalabas dyan ay 17.7. Nag-i-indicate na ang ating horizontal component ay papunta sa right side dahil siya ay positive. Para sa ating second figure, this is the vertical component and this is the horizontal component. So gamitin natin yung sign relation. Sin 60 equals opposite, which is the b sub y over the hypotenuse na may value na 40. And by cross multiplication, 40 sin 60 equals b sub y. Ang ating b sub y ay 34.6. Positive siya, kaya naman upwards naman yung nasa figure. Para sa x component, siya ay yung adjacent ng 60 degree angle natin, kaya gagamitin natin yung cosine relation or yung ka. Cosine 60 equals the adjacent b sub x over the hypotenuse 40. And by cross multiplication, 40 cosine 60 equals b sub x. Ang b sub x natin ay 20. Tignan pa rin natin itong second figure natin. Paano naman kung yung angle ay nandito sa positive y-axis? So dito nilagay natin na 30 degrees siya dito. Kasi nga 60 plus 30 ay ang right angle natin na 90 degrees. So gamitin natin yung 30 degrees. At ipakita natin na parehas lang yung makukuha nating b sub y at saka b sub x using 30 degrees. Siyempre kung nandito na ang ating theta, nakadikit niya siya sa vertical component, which is ang b sub y. At ang b sub x naman ay siya ng opposite side or yung opposite component ng ating angle na 30 degrees. Kaya naman kung gagamitin natin yung sign relation or yung sa ating right triangle na opposite over adjacent, ang sine angle natin is sine 30 equals yung opposite na b sub x na over the hypotenuse na 40 pa din. Siyempre, by cross multiplying, 40 times sine 30 ay ang b sub x. At ang katumbas nito ay 20. Parehas pa rin siya ng b sub x. So, kung kukunin na natin yung value ng vertical component na b sub y, ang gagamitin na natin ay ang cosine relation. Kasi nga, siya na yung adjacent side sa ating theta. Para sa ating last figure, kunin natin yung magnitude ng ating vector r. Meron naman na tayong vertical component at horizontal component. Ang gagamitin lang natin ay ang Pythagorean theorem na yung r ay equal sa square root ng sum ng square ng ating vertical component at square ng ating horizontal component, which is square root of 16.9 square plus 37.7 square. Ang value ng magnitude ng ating r ay 41.3. Para naman sa pagkuha ng theta, meron tayong opposite ng ating theta at saka adjacent ng ating theta. Kaya ang gagamitin natin ay ang TOA relation or yung tangent theta
equals opposite over adjacent. Kaya yung opposite natin ay 16.9 over adjacent 37.7. At sa mga ganitong function, para makuha natin yung value ng theta, we take the arctan or the inverse tangent ng fraction or ng ratio natin na 16.9 over 37.7. At ang value nga ng arctan of 16.9 over 37.7 ay 24.14 degrees.